sa kasulatan, ayon sa mga nakaraan, ayon sa mga nangyayari at sa nangyayari ngayon. Ito kaya ay totoo, ito kaya ay nangyayari, nangyayari din kaya noon, nangyayari din kaya ngayon. Ang magnanakaw ay mapagsamantala, madaling magkunwari, madaling makilala. Balat kayo ang ginagamit, kahit hindi sa pirata, magnanakaw pa rin makikita sa kanya.